Digigarot kakabsat, kakain tayo ngayon ng mga authentic na Ilocano dishes na binuo at o na-invento ng ating mga ninuno pa. Tara, kain na. Ito yung pinaka nakilala ang bigan. Bigan longganisa. Saka ito yung warek-warek or dinakdakan. Ito, yung bagnet. Bagnet, pinakbet, sinanglaw. Iba't iba yung ano niya, sahog niya. Pwede kang mamili kung pupunta ka dito. Puki-puki. Tsaka, dinengge. The Ang best. paborito ko. Tsaka, empanada. Vegan empanada. The original vegan empanada. So, tara, kain na. Chibugan. Sarap. Masarap talagang kumain kapag umuulan. Lalo na pag kasama mo yung taong mahal mo. Ako. Bakit boodle fight type yung ginawa namin? Kasi sobrang popular ngayon dito sa Pilipinas yung boodle fight. Kung saan, alam nyo na yun. Kasi tayong mga Pinoy, mahilig tayo sa mga pagkain. Kaya kung ano-ano yung naiimbento natin. Yeah, tapos isa pang kaugalian ng mga Ilocano is yung pagkakamay habang kumakain. Hmm? Hugot ng kamay. This is the part to mukbang. Ay, madalas kang magsundere yun. Ito talaga yung rason kung bakit binabalik-balikan ang Ilocos. Sobrang sarap ng pagkain dito. At saka mafe-feel mo talagang nasa probinsya ka. Kasi yung mga Ilocano, matipid sila sa pan. Kaya kung ano-ano yung nasa paligid nila, ginagawa nilang pagkain. Basta edible siya. Kaya kung papasyal kayo dito sa Ilocos Sur, mas try itong mga pagkain na to. Kasi talagang napapabalik-balik kayo. Dahil sa sobrang sarap. Nauutal ka sa sobrang sarap. Itong poki-poki is talong siya na inihaw muna tsaka ginisa sa kamatis tsaka itlog. Habang itong warek-warek ay karne ng baboy tsaka yung pinaka Liver. ingredient nito is yung utak ng baboy. Yun yung nagpapalinamnam sa Yeah. kanya. Tapos may kasama yung madaming Sibuyas. sibuyas. Tsaka may atay pa siya. Tenga ng baboy. Tsaka balat ng baboy. Yung pinakbat naman is talong, Alang ampalaya, ampalaya, string beans, pwede mong lagyan ng kamatis, okra. kalabasa. Tapos niluluto kasi ito sa bagoong. Tsaka itong isa naman is bagnet. Deep fried. Deep fried na karne ng baboy. Yung sa may belly part. Tsaka abot kaya pa. Kayang-kaya ng budget mo. Yan po ito. Ang hina ng kasama ko. Wash out. Ako hindi ko pa lang ako. Simula pa lang siya. Or sadyang magulo lang itong kamay ko pupunta doon. Tsaka sausawan ng bagnet guys is sukang Iloco. Pinakamasarap yan. Yung suka pala guys, made of tubo. Which is itinatanim ng mga magsasaka sa kanilang
kung tinatawag na ay kiniling. Ano sa Tagalog yun, diba? Hindi nilang Japan mo. Basta yung ano, yung bukid, yung sinasakan Bangkag. siyang, oo, ganun. Ilocano. Ilocano din yun. Binuburo nila ito sa 3 months para maging maging sukang Iloco. Wala itong dagdag na chemical, purong katas ng tubo. Or umas sa Ilocano. Ay, friend, yung may laptop. Ang lutong-lutong nung balat niya. Bagong luto pa lang siya. Ito yung pinakamagandang part ng video na to. Ang pagkain. Ang dami. Yung technique pala, pag nagluluto ka ng longganisa, guys, wag kang Kukurap. Pag kang gagamit ng oil, nasisisi yung taba niya. Pero wala namang kasalanan. Basag sa labi dahil Hindi, ganito kasi yun, guys. Dapat, pag magluluto ka, tubig lang. Tapos, hintayin mo lang kumulo. kumulo. Tapos, tutusukin mo lang yung mga longganisa para lumabas yung mga ano niya, tubig niya sa loob. Mantay. Tapos, yun, pakulo ng pakulo. Tapos, hanggang sa maging mantika na lang lahat yung ano, yung nasa paligid niya. Wala ng tubig. Kasi pag mantika agad yung ilalagay mo, walang hindi naluluto yung sa loob niya. Saan mo na yung empanada, baby? Baby! Wait lang. Son! Buksan mo na yung empanada. My favorite. Wow. Wow! Pinakamasarap na partner nito is sukang Iloco na may sibuyas. Partner. Partner. Ano ba gusto mo? Part. Yung sahog niya, papaya, itlog, longganisa. Tsaka manipis lang yung wrapper niya. Kaya sobrang crunchy. Kung nabusog kayo dito sa pagkain natin, meron pa tayong pupuntahan kapag gabi. Tara na!